Umakyat na sa siya magbilang ng mga naiulat na namatay kasunod ng magnitude 6.8 na lindol sa Mindanao. Patuloy naman ang pag-aabot ng tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa mga naapektuhan ng lindol. Yan ang ulat ni Bea Bernardo. Higit labing dalawang dibong individual ang naapektuhan ng 6.8 magnitude na lindol sa ilang bahagi ng Mindanao nitong biyernes. Sa bilang na ito, limang daan ang mula sa Region 11 at labing dalawang libo naman sa Region 12. Ang bilang na yan ay katumbas ng nasa higit dalawang dibong pamilyang apektado. Ito ang pahayag ni NDRMC Deputy Spokesperson Mark Timbal sa Bagong Pilipinas ngayon. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., tuloy-tuloy ang pagkilos ng pamahalaan upang mabigyan ng tulong ang mga naapektuhang residente. Nakapagbigay na ng family food packs at shelter kits ang lokal na pamahalaan at national government sa mga biktima. Pumalo naman sa siyamang nasawi nating kababayan dahil sa lindol habang labing naman ang sugatan. Nasa walong daang mga bahay at higit isang daan infrastruktura ang nasira dahil pa rin sa malakas na lindol. Sa kabila nito, sinabi ni Timbal na naibalik na ang mga lifeline sa mga apektadong rehiyon, kabilang dito ang kuryente at mga signal ng telekomunikasyon. Batay sa monitoring na ahensya, nasa higit isang dang aftershock na ang naitala simula noong Sabado. Pinauubayan naman ng NDRMC sa mga na pamalaan ang pagdedeklara ng state of calamity. Nagtitiwala po tayo sa ating mga local government kasi yung declaration po niyan ay batay sa kanilang uh, apresasyon doon sa dinanas ng kanilang local government unit. Tiniyak naman ni Timbal na buong suporta ng national government sa mga LGU kung sakaling magdideklara sila ng state of calamity. Ayon naman sa NDRMC, epektibo ang sinasagawang earthquake drills sa bansa. Ilang araw bago ang naturang Nindo, nagsagawa ng fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Ayon kay Timbal, marami namang sumunod sa mga natutunan sa drills, lalo na ang duck, cover and hold nakita naman po natin na meron tayong mga kababayan talaga na talagang pinrotektahan yung sarili nila. No? Po, yung iba nag-duck over and hold nga din po. Ayan, no? nila yung kanilang mga ulo from the falling debris. Tama po yung mga ginawa nila. At uh, natutuwa po tayo na yung kanilang mga natutunan sa ating nationwide simultaneous earthquake drill ay kanila pong uh, naisasagawa. Payo naman ang pamahalaan, seryosohin ang pagsasagawa ng mga earthquake drills para maging ligtas. Bea Bernardo para sa Bayan.